Petchay. Magwo-workout tayo at may pinaghahandaan tayong laban. May laban tayo next month kaya magwo-workout tayo at magti-training. Tingnan nyo, may sponsor pa ako, Motolite. Yan, kita nyo yan, sponsor ko yan. Baka naman dyan. Kailangan din mag-workout kasi mapapalaban ako Representando Tijuana, Mexico, con 0 derrotas, 0 empates, representing Oakland, California. Po. Jai. Naman, meron namang pagkalam sa boxing, di ba? Training tayo, workout tayo ng konti para hindi tayo maghihado naman pagkuhan, para may laban naman tayo para may sparring tayo. Jump. Run. Lupas na yun na. Ayos ang training Yahoo! Meron pa nabutas na. Yung pala pagkuhan hindi ako makita. Yan po ang sanhin ng Motolite. Mabigat kasi yung mabigat kasi yung sponsor. Tingnan mo, Motolite mabigat sa ulo para yung Motolite. Laking battery kasi. Tabaw ng konti. Kalimutan ko yung tubig ko Yeah. Sobrang init dito. Diba? Marunong pa naman sumuntok kahit pa paano. Magandang workout din to Round 1. Dito natin kwan yung kwan. Minsan pag dito natin
bubuhos ang kwan, sama ng loob. Para mabawasan ng konti. Kung nakikita nyo, si Manny Pacquiao or si Manny Pacquiao? Si Pacquiao. Taunts failed. Parang mukhang kamukha ko si Kuna. Si Navarrete. Kaysa kay Pacquiao. Dukla puti tayo kasi walang workout pa. Tagal nang hindi nag-basketball eh. Medyo hinihingal ng tawa. Pero meron pa namang natitirang kan. Power punch, di ba? Ganun lang yun. Wala na yung shit yung paa eh. Hindi na kagaya ng dati. Sobrang init ngayon eh. Yan naman sumayaw. There's man makaya. That's all you. That's a move my way. I did it again. Making my heart. Pati ng mga kanyan. Workout. Sayaw. Diba? Medyo ko na. One more round. Sirahan na itong punching bag ko ah. Pagod. Yan lang po ang workout natin ngayon. Hindi natin persahin. Baka ako ma-injury yung mga joint natin. Matagal pa naman ang laban. Kagaya na titikumpo. Nag-fish yung uncle niya. Conference finals na. Delikado sila. Diba? Pwede rin pang march dancer, diba? Wala. Yeah. Pwede yung workout lahat-lahat niya. Diba? Yung shake your booty. Shake your booty. Ganun. Sige po, magpapaalam tayo. At magluluto pa tayo ng breakfast. Peace out mga kapetchay. Don't forget to like, share, and subscribe. Manong Petchay TV. At sa susunod ulit, huwag niyong kalimutan. Manong Petchay, kung may problema kayo, solusyonan nyo. Kasi may problema din ako. Okay, God bless and ingat lagi dyan. Peace out. Yan mga kapetchay, katatapos lang ang boxing workout natin. Medyo mabigat tong motolite sa ulo kasi battery to eh. Yung kaya mahirap makakilos. That's why I'm getting slower to punch the punching bag. Okay, I need to cook my breakfast or brunch right now. Then next time, papakita ko na naman ang susunod na workout ko para stay fit and healthy, para may cardio tayo. Kaya sige mga kaibigan, mga kaprobinsya, mga ka-Ilocano na dyan sa Pilipinas, keep safe. Lagi kong sinasabi yan, and stay healthy. Okay, yun lang po, at magandang araw sa ating lahat. Don't forget to like, share, and subscribe Manong Petchay TV.
Shout out nga pala sa mga kaibigan ko, yung mga grupo ko, sila MGM Switch, video, mga small YouTuber din, sila Mamshi Ives 28, saka si Lux Shooter Official, mga kanyan, mga small YouTuber mga yan. Tapos si Manang in Europe, saka si Ben Hawaii, small YouTuber din yan, si Manong Ben Hawaii. Tapos si Miko Ikaw, tapos si Manang Lawrence Garden, mga small YouTuber yan po. Suportuhan natin sila. Puro Ilocano din yung mga yan, pero meron yung Tagalog din. Pero lahat OFW yung mga yan. Kasama namin kwan, nagtutulungan para matulungan ang ating kwan, kapwa nating small YouTuber. At sige po, yan lang po. At kung may nakalimutan mo na akong i-shout out, si kwan pala. Sino pa yung isa? Kalimutan ko na. Sila Ma'am Itology RG, small YouTuber din yan. Suportahan natin sila. Marami pang iba na hindi ko pa nabanggit na kuan. Basta tignan nyo na lang yung mga sinabi kong kuan, mga pangalan nila sa YouTube. At yun lang po. At magandang araw. At see you next time. Okay, peace out. Pagod kaya hinahabol lang hininga. Masyadong mainit, tapos nag-workout, nag-boxing. Doble pagod na to. Pero okay lang kasi na-burn yung cholesterol. Okay, bye po. Salamat.